이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에스겔 16장 53절부터 63절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Ezekiel, chapter 16, verse 53 hanggang 63. 내가 그들의 사로잡힘 곧 소돔과 그의 딸들의 사로잡힘과 사마리아와 그의 딸들의 사로잡힘과 그들 중에 너의 사로잡힌 자의 사로잡힘을 풀어주어 Upang pasanin mo ang iyong sariling kahihiyan at ikaw ay mapahiya dahil sa lahat ng iyong ginawa sa pagiging kaaliwan sa kanila. 네 아우 소돔과 그의 딸들이 애 지위를 회복할 것이요 사마리아와 그의 딸들도 그의 애 지위를 회복할 것이며 너와 네 딸들도 너희 애 지위를 회복할 것이니라. Hindi ba ang iyong kapatid na babae na Sodoma ay isang kasabihan sa iyong bibig sa araw ng iyong kapalaluan? 곧 네 악이 드러나기 전이며 아람의 딸들이 너를 능욕하기 전이며 너의 사방에 둘러있는 블레셋의 딸들이 너를 멸시하기 전이니라. Pasan mo ang parusa ng iyong kalayan at ang iyong mga kasuklam-suklam, sabi ng Panginoon. 나 주 여호와가 이같이 말하노라. 내가 맹세를 멸시하여 언약을 배반하였은즉 내가 네 행한 대로 네게 행하리라. Gayon may alalahanin ko ang aking tipan sa iyo ng mga araw ng iyong kabataan at aking itatatag sa iyo ang isang walang hanggang tipan. 네가 네 형과 아우를 접대할 때에 네 행위를 기억하고 부끄러워할 것이라. 내가 그들을 네게 딸로 주려니와 내 언약으로 말미암음이 아니니라. Aking itatatag ang aking tipan sa iyo at iyong malalaman na ako ang Panginoon. 이는 내가 네 모든 행한 일을 용서한 후에 네가 기억하고 놀라고 부끄러워서 다시는 입을 열지 못하게 하려 함이니라. 주 여호와의 말씀이니라. 아멘. 에스겔 16장은 63절까지 있는 귀한 장입니다. At ito nga ay tunay na napakalagang chapter hanggang verse 63. 앞의 내용들은 되게 이제 신학자들이 잘 읽지 않는 내용들인데 아주 이 여성의 어떤 음란한 행위들을 적나라하게 묘사한 대목들입니다. At yung mga naunang bahagi nito ay makita natin na hindi masyadong binabasa ng mga theologians, although may mga nilalaman ito na tungkol sa kahalayan, tungkol sa mga 길어서 앞부분을 안 읽고 뒷부분만 우리가 오늘 봉독했는데 앞부분도 여러분 꼭 계속 읽어보시기를 바랍니다. At bagamat huling bahagi lamang po yung ating binasa ng mga talata, naway balikan na lamang ninyo yung mga unang bahagi nito. 제목은 너와 영원한 언약을 세우리라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Pamagat na mensahe na tatagapin natin, aking itatatag ang aking walang hanggang tipan sa iyo. 모든 성경의 메시지는 우리에게 주어진 말씀이에요. Lahat ng bahagi ng Biblia na binibigay sa atin ay mensahe para sa atin. 근데 이 본문이 쓰여질 당시에는 그 당시 1차 이렇게 독자들이 읽는 대상자들이 있어요. At yung isinulat nga itong mga bahagi nito ng kasulatan, mayroong mga nakatalaga na mga tao para tanggapin ito. 오늘 본문을 읽는 대상자들은 이 이스라엘이 망하고 2차 포로, 1차 포로로 잡혀와 바벨론의 노예 생활, 포로 생활을 하고 있는 자들을 향해서 지금 주고 있는 메시지입니다. At particular itong mensahe nito ay para doon sa mga Hudyo na naging bihag ng Babylonia sa ikaunang pag-atake hanggang ikalawa. 이들은 자기들이 하나님의 택한 백성이요 이스라엘인데 왜 이렇게 어려움을 당하냐 이러면서 억울한 생각을 하고 있었어요. At ito nga yung mga nag-iisip na sila ba yung pinili ng Diyos? Bakit pinahintulutan ng Diyos ang ganitong kahirapan sa kanila? Iisip nila hindi patas. 여러분 이제 그리스도 언약을 알기는 하지만 믿지 않는 모습인데요. 믿는다 할지라도 나중심에 빠진 인간들이 교회 생활을 하면서는 항상 이렇게 억울하다고 어렵다고 여겨지며 살 수밖에 없어요. Makikita natin na sa kalalagayan nila ay alam nila yung tungkol sa
Diyos, ngunit hindi sila naniwala talaga. O naniwala man sila, nahulog sila sa pagiging sentro sa sarili nila. Kaya sila yung mga sa simbahan makikita natin lagi nagre-reklamo na mahirap yung kalagayan nila. 여러분 지금 온 세상에 개인주의 사상이 팽배되어 있는데 나중심은요. 하나님의 것을 내 것으로 여기고 하나님의 소유권을 인정하지 않고 하나님이 창조되심을 인정하지 않고 하나님이 하나님됨을 인정하지 않는 이 기본이 나중심이에요. Sa mundo na ito, yung kaisipan na nakasentro ka sa sarili mo, inaangkin mo yung bagay na pagmamayari ng Diyos o ikaw yung gustong mamahala sa, dapat na ang Diyos ang siyang mamahala sa mga ito. 그래서 나중심에서 벗어나지 못한 상태에서 내가 뭔가 잘해가지고 교회도 유익이 되고 내게도 뭔가 성공을 가져올 수 있도록 노력을 하겠다는 생각 이런 사람들은요 결코 잘 되지도 못할 뿐만 아니라 계속해서 나는 억울하다 왜 이렇게 안 될까 막 힘들 수밖에 없는 거예요. Dahil nakasentro ka sa sarili mo, andun man yung pagnanais mo na gamitin mo, maging ang simbahan para sa sariling pakinabang mo, magkaroon ka ng katagumpayan, kilalanin ka, ngunit sa halip lalo ka lang mahihirapan sa sitwasyon mo. 나중심에서 빨리 벗어나 오직 그리스도 붙들고 하나님 중심으로 돌아서 버리면요. 모든 문제는 해결되어지는 거예요. Ngunit kung mabilis na mula sa sarili mo, maging sentro ka kay Kristo at pangako mo ang Diyos ay malulutas ang lahat ng problema. 근데 포로로 잡혀간 이제 유대 이 사람들이요. 고난 속에서 하나님이 왜 우리에게 이렇게 하시는가 하고 묻고 있는 상황 속에 하나님이 주시는 답변 중 하나가 오늘 본문 16장이에요. At dito nga sa kaisipan ng mga Hudyo na naging bihag, bakit ginagawa ito ng Diyos sa amin? Yun yung tanong nila. Dito rin naman sa chapter 16 yung naging sagot ng Diyos. 15장은 예루살렘을 포도나무로 비유하셨는데 16장에서는요. 한 여성으로 비유하고 있어요. Sa chapter 15 ay inihambing ang Jerusalem sa puno ng ubas. Dito naman sa chapter 16 ay sa ilang uri ng mga kababaihan. 15장에 이제 지난주에 봤지만 15장 내용은요. 열매 맺지 못한 포도나무는 아무짝에도 쓸모가 없다. 단지 불에 던져질 것인데 불에도 잘 타지 않는다. Sa chapter 15 sinasabi doon na ang isang puno ng ubas o bagay na hindi namumunga, ito ay putulin, tatapon doon sa apoy. 그러면서 오늘 16장에서는요. 이 이스라엘 향해서 너희를 미천한 아주 막 갓난 아이 낳으면서 그냥 탯줄도 안 자르고 낳으면서 버려진 아이를 이렇게 주워와서 돌보아 존귀한 왕으로 세워줬더니 음란한 창녀로 변질되어 버렸구나. 그래서 이렇게 어려움과 심판이 오는 것이다라고 말씀을 하시는 거예요. Sa chapter 16 naman ay sinasabi yung paghatol na tatanggapin nila bilang sila inihambing sa isang mababang kalalagayan na parang inabando ng anak o babae na ginawa sanang reyna, ngunit naging isang magbebenta ng aliw at napakababa, kaya sila ay hahatulan. 그러면 첫 번째로요. 1절로 14절 우리가 안 읽은 대목인데 피투성이로 버려진 처참한 불쌍한 고아와 같았던 이스라엘에 관해서 한번 살펴보십시다. Dito sa mga talatang 1 hanggang 14, hindi ba natin binasa, at tingnan natin ng Israel na sinabi ay sila ay duguan ng mga ulila na inabandona. 하나님께서 에스겔 선지자를 통해서 예루살렘을 향했어요. 그들이 얼마나 가증한 일을 행했는지 깨닫도록 한 여인을 비유로 지금 말씀하시는 거예요. Sinasabi nga sa pamamagitan ni Propeta Ezekiel sa Jerusalem na sila'y inihalin tulad sa isang babae na gumagawa ng kalapastangan ng mga bagay. 하나님은 그 여인의 출생지와 부모의 혈통을 언급하시면서요. 피투성이 상태로 버려진 아이를 주워와서 기르셨음을 말씀하세요. At nang binalikan sa ambang pinagmulan nitong bata na to na inabandona at duguan, ay natagpuan lamang siya at pinalaki. 옛날에는 이제 아이를 낳아서 그렇게 버리는 경우가 많이 있었나 봐요.
Paring noon sa panahon ay maraming mga ipinanganak na mga bata na basta na lamang iniwan o inabandona. 이 여자아이도요, 주워올 때 이 아이의 상태가 아이 낳자마자 배꼽을 잘라주지 않습니까? 배꼽줄도 자르지 않고 그 물로 씻기지도 안 했고 소금을 뿌려 소독도 안 했고 포대기로 몸을 감싸지도 못한 상태에서 그냥 길에다 버려버렸어요. At nang matagpuan daw ang bata na ito, sinabi ng kondisyon niya ni hindi pa napuputol yung kanyang pusod, hindi pa rin siya nahugasan ng tubig o nalinis, at ni wala siyang balabal na ibinalot sa kanya. 근데 지나가시던 분이요, 그 버려진 아이가 이 발을 이렇게 발짓을 하면서요, 앙아 하고 우는 걸 봤어요. At siya ay inabandon na lamang doon sa may kalye, at may isang dumaan na nakakita sa kanya na nag-iiyak itong bata na to. 그 아이를 불쌍히 여기고 외면하지 않고 데리고 가서 이제 잘 씻고 치료하고 해서 잘 양육을 했다는 거예요. At sinabi nga na ang bata na ito'y kinuha ng dumaan na tao na iyon at kinupkup niya, pinalaki niya. 이 하나님께서 지금 포로로 잡혀온 유다 백성들에게 묻고 계신 게 있어요. May isang bagay na tinatanong ang Diyos sa mga Hudyo na ito na naging bihag. 너희를 그렇게 해서 키워 이렇게 귀하게 세웠건만 너희가 지금 어떻게 했는지 잘 생각해 보라는 거예요. At sinabi sa kanila na kung inyong babalikan yung inyong pinagmulan, saan kayo nabibilang? 너희가 말로는 우리가 아브라함의 자손이요 뭐 이스라엘이요 그러는데 하나님이 돌들로도 아브라함의 자손을 만들 수 있다고 말씀하신 거예요. At sinabi nga nila sa kanilang salita na sila'y mula sa lipi ni Abraham, kung sinabi ng Diyos na maging mga bato ay maaaring ituring na mga lahi nitong si Abraham. 그토록 애굽에 노예됐던 너희를 이 모세를 통해 출애굽시키고 유월절 어린 양에 피 바르고 율법을 주고 성전 십계명을 주고 그리했는데 너희 행실이 어찌하였느냐? At sinabi nga sa kanila ng Diyos sa kabila na sila pinalaya mula sa Ehipto, sila ay dinala doon sa ilang, binigay sa kanila yung 10 kautusan, mga regulasyon ng Diyos, at ang tabernakulo. Ngunit sa kabila nito, ba't ganito yung kanilang ginawa? 너희가 행해왔던 그 우상숭배와 이 가증한 일들은요, 가나안 족속들보다 저 소돔 고모라보다 더 가증하다는 거예요. At sabi nga ng Diyos yung kanilang matinding pagsamba sa Diyos-Diyosan at mga akasuklam-suklam na mga gawa ay higit pang masahol kaysa sa Sodom at Gomora o sa mga Kananeo. 그러시면서 4절로 14절까지를 쭉 보면요, 하나님께서 버려진 갓난아이로 비유된 이스라엘을 거두셔서 돌보아 키워주시고 그들의 벗은 몸에 최고의 옷을 입혀주시고 그들을 만왕의 왕 되신 하나님의 존귀하신 왕후로 신보로 삼으셔서 열방 앞에 큰 명성을 얻게 하셨다는 거예요. Sinabi nga sa talatang 4 hanggang 14 na ang Diyos kinuha niya ang Israel katulad sa inabando ng sanggol, at ito ay kinupkup niya, pinalaki, dinamitan ng magarang mga damit bilang kanyang maluwalhati na kanyang bride o papakasal ng babae. 그냥 버려져서 죽어가는 그 여자아이를 데려다 키워서 신데렐라처럼 왕후의 자리까지 올려놓았다는 거예요. At para magkikilala sa lahat ng mga bansa, sinabi nga na ang Diyos na kumupkop, nagpalaki dito sa inabando ng batang babae na ito, ay kalintulad siya ni Cinderella na ginawa na parang reyna. 그러면서 두 번째 대지가 15절로 34절에 쭉 나오는데요. 은혜를 잊어버리고 방자해진 음녀가 되었다는 거예요. Sa mga talatang 15 hanggang 34, sinabi na ang Jerusalem ay katulad ng isang mapangalunyang babae na nakalimutan yung biyaya sa binigay sa kanya at naging mapagmataas. 핏덩이로 버려져 지금 죽어가는 어린아이였는데 잘 데려다 키워서 왕후까지 오르게 한 이 은혜를 망각하고 음행을 저지른 이 예루살렘의 이 악한 모습을 지금 알려주고 있어요.
Na dati siyang nasa bingit ng kamatayan, dugo ang sanggol, ngunit kinupkup siya at siya ay pinalaki katulad ng isang reyna, ngunit andito yung kanyang pangangalo niya. 예루살렘의 은행이란 여러분 이제 앞에 대목이 다 우리가 잘 아잖아요. 하나님을 섬기지 않고 수많은 다른 우상을 갖다가 섬긴 행위를 지금 말씀하신 거예요. Ano ba yung pangangalo niya tinatawag dito? Ito yung pagsamba nila sa napakaraming mga Diyos-Diyosan. 제사장이란 자들이요, 번제단이 되게 이제 성막 문이 동쪽을 향해 있어요. 근데 이 동쪽에서 해가 뜨잖아요. 그 제사장들이 둘러서서요, 그 앞에, 성막 앞에서 동쪽에 해 떠오르는 것을 보고 태양신을 숭배하는 이 짓들을 했던 거예요. Na maging doon sa tabernakulo, ang pinakapintuan na nasa silanganan nakaharap doon sumisikat ang araw, at maging yung araw na sumisikat doon sinamba nila bilang Diyos ng araw. 이스라엘의 산마다 계곡마다 이제 이 산당들 더러운 우상 섬기는 데가 많았고 성전 안에까지 우상들이 들어왔다는 거예요. Na sinabi yung katotohanan na sila nga ay gumawa ng mga kahalayan na sila ay sumamba sa mga Diyos-Diyosan, hindi lamang sa labas, maging sa loob din ng templo. 이를요, 왕후가 된 여인의 아름다움이 주변국에 쫙 퍼졌는데 이 여인이 왕후가 되고도 만족하지 못하고 음란을 행했다는 내용이 지금 나오고 있어요. Bagamat siya ay kinilala sa lahat ng mga bansa, ngunit hindi pa siya nakontento rito, ipinagbili niya yung kanyang katawan sa mga lalaking dumaraan sa kalye. 길거리에 지나가는 남자들에게 몸을 파는 여자와 같이 행동을 했다는 거예요. At ito yung kanyang ginawa na karumihan. 26절에 보면 이웃나라 애굽 사람과 행음을 했고 28절에 보면 아수르 사람과 행음을 했고 이제 29절에 보면 갈대아 사람과 행음을 했다고 말씀하세요. Sinasabi sa mga talatang 26 na siya nga ay anib sa mga taga-Ehipto, sa 28 sa mga taga-Assyria at sa 29 naman sa mga Caldea. 하나님께 맡기고 하나님을 섬기고 하나님께 감사해야지 애굽을 의지하고 아수르를 의지하고 갈대아를 의지하고 이제 그런 모습이 지금 나오는 거예요. Na ang pinakikita rito sa halip na sa Diyos sila na magpasalamat at sumamba sa Kanya ay andun yung lapit nila sa mga taga-Ehipto, Assyria at sa Caldea. 그러면서 자기들은 택함 받은 백성이니까 무슨 짓을 하더라도 버림받지 않을 것이라는 잘못된 선민 사상에 빠져 있어요. Sila ay nahulog sa maling kaisipan na bayan silang pinili, kung kaya hindi sila pababayaan anumang gawin nila. 16절에 보세요. 하나님의 은혜로 얻은 것들을 가지고요, 우상에다 갖다 바쳤어. At sa talatang 16, sinabi nga dinala nila yung mga bagay na binigay ng Diyos sa kanila sa biyaya nito para ihandog nila sa mga Diyos-Diyosan. 19절에도 보면요, 하나님이 주신 귀한 이 음식 이런 것들을요, 우상의 제물로 갖다 바쳤어. Maging yung mga mahalagang pagkain na binigay ng Diyos sa kanila ay inihandog din nila sa mga Diyos-Diyosan. 심지어 귀한 자식들을 잘 키우라고 맡겨줬는데 이 자식들까지 산채로 우상의 제물로 바치는 이 끔찍한 일들까지 서슴지 않았어요. At makikita natin, andun din yung nakatatakot na kanilang mga ginawa na maging ang kanilang sariling mga anak ay sinakripisyo nila, inihandog nila sa mga Diyos-Diyosan na buhay. 그토록 경고하고 돌이키도록 설득했는데도 패역한 이스라엘이요, 결국 하나님의 심판을 받을 수밖에 없게 되었다는 거예요. Kung sinasabi na ang rebellion na to ng Israel ay talagang tumanggap ng paghatol ng Diyos. 그러면서 세 번째로요, 하나님이요, 이스라엘 향해서 하시는 말씀이 여호와의 구원을, 여호와의 축복을 너같이 얻은 백성이 누구냐? 하고 말씀을 하세요. Sa ikatlo, tinatanong sa kanila ng Panginoon, sino sa inyo ang nakatanggap ng ganong kaligtasan mula sa Panginoon? Sinong katulad ninyo? 그래요, 이스라엘아 너는 행복자로다. 여호와의 구원을 너같이 얻은 백성이 누구냐? 이 말이에요. Nagsasabi sa kanila, kayo ay Israel, masaya sapagkat
walang katulad ninyo o sinong katulad ninyo na tumanggap ng kaligtasan mula sa Panginoon. 만물을 창조하시고 운행하시는 아버지 하나님을 아버지로 모시고 하나님의 자녀된 게 어마어마한 최고의 축복이에요. Ang Diyos Ama na manlilikha at may kapamahalaan sa lahat ng bagay, ang kanila naging Diyos Ama, ano pa bang higit dito? 이 은혜가 바로 주 예수 그리스도의 은혜와 하나님의 사랑과 보혜사 성령님의 내주인도 역사 교통하심을 우리 삶을 통해 누리고 있는 거예요. Ito mismo na nararanasan natin ang biyaya ng Panginoon Kristo, pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pananahan, pagkilos paggabay ng banal na Espiritu sa atin. 그렇기 때문에 당연히 항상 기뻐하라, 범사에 감사하라, 쉬지 않고 기도하라, 이게 너희를 향하신 하나님의 뜻이니라 그러잖아요. Sa gayon, natural lang na sa buhay natin, lagi tayong may kagalakan, nagpapasalamat sa lahat ng bagay, nananalangin walang patid, sapagkat itong kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa atin. 오늘 내가 이 자리에 선 것, 현재 내가 나된 것은 하나님의 은혜예요. At ang dahilan din na tayo nasa kung saan man tayo nakatayo ngayon, ay dahil tinanggap tayo at tayo ay kinalingan ng Diyos. Ito'y biyaya niya. 피투성이로 버려진 저 죽어가는 어린 아이와 같은 이 세상에서 지렁이 같은 미천했던 나를 하나님이 받아주시고 보살펴 주시고 키워주셨어요. Tayo kinupkup ng Diyos, katulad tayo ng bagong silang na inabandona, na duguan pang sanggol, at o katulad ng kasing baba lang tayo ng uot, lahat na nasa lupa, ngunit tayo ay kinupkup, kinalingan ng Diyos. 내가 그랬어요. 이스라엘이 이처럼 비극적인 상황에 처하게 된 것은요. 그들이 하나님의 은혜를 망각하고 나중심, 돈중심에 묶여 우상숭배에 빠져버렸기 때문에. At sinabi nga ang dahilan bakit ang Israel ay nahulog sa matinding sitwasyon na ito, sapagkat nakalimutan nila yung biyaya ng Diyos at nahulog sila sa mga Diyos-Diyosan. 하나님이 최고의 사랑인 그리스도를 통해 구원받고 이제 하나님과 함께하는 임마누엘 삶을 사는데 무엇이 염려될 게 뭐가 있습니까? Sa dakilang biyaya ng Diyos na si Kristo, na solusyon sa lahat ng problema, at Emmanuel, ano pa ba magiging problema para sa atin? 근데 이제 단 하루라도 나중심으로 살 이유가 없는 거예요. Kaya kahit na sa isang araw lang walang dahilan, tayo mamuhay na nakasentro sa sarili. 나는 창세기 3장 문제에 빠진 나는 요한복음 8장 44절 마귀 자녀 되었던 나는 그리스도 십자가와 함께 죽었고 이제는 나를 사랑하사 부활하신 그리스도 예수님을 구주로 모시고 새 생명을 얻었잖아요. At ako na nahulog sa John 8:44, naging anak ng Diablo, ay itinatag-antay pa ni Kristo para sa akin na siyang tumubos sa aking kasalanan, muli siyang nabuhay, kaya kasama natin siya sa ating buhay. 그래도 나중심으로 굳어진 체질들이 많이 남아있기 때문에 날마다 자기 십자가를 지고 나를 좇을 것이니라 하신 거예요. At dahil marami pa rin natitira sa atin na pagiging sentro sa sarili, kung kaya't bawat araw dapat pasanin natin ang sariling krus natin at sumunod tayo sa Panginoon. 우리의 제일 큰 적은요, 또다시 나중심으로 돌아가는 거예요. At yung matinding problema sa lahat kung babalik ka na naman sa pagiging sentro sa sarili mo. 그리스도 언약을 창세기 3장 15절에 세워주신 하나님께서 직접 그리스도로 성육신하사 우리의 모든 죄를 대속하시고 부활하사 지금 우리와 함께 계시잖아요. Ang Diyos na nangako ng Genesis 3:15 ay nagkatawang tao mismo, lumatas na lahat ating problema at kasama natin siya ngayon. 이 엄청난 하나님의 사랑을 던져봤는데 또 뭘 내놓으라고 하는 거예요. At sa dakilang pag-ibig na to na ibinigay ng Diyos sa atin, ano pa bang hihilingin natin? 그리스도 예수 안에 모든 게 다 있어요. Lahat ng bagay ay nasa loob ni Kristo Jesus. 지혜와 지식의 모든 부하도 그리스도 예수 안에 다 있어요. Lahat ng kayamanan, ng karunungan at kaalaman na kay Kristo. 그 그리스도 예수님이 지금 나와 함께 계세요. At kasama natin siya ngayon. 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. Basta niyo ako'y laging sa inyo hanggang sa dulo ng daigdig. 그런데 우리는요, 하나님을 믿는다 하면서도 쓸데없는 걱정과 불안한 마음에 휩싸일 때가 많아요. Ngayon sa kabilang sinasabi natin na naniniwala tayo, maraming pagkakataon na nahuhulog tayo sa pagkatakot at mga alalahanin. 아니, 나처럼 좀 거룩하게요, 신학교 자립을 위해서
필리핀 선교 자립을 위해서 뭔가 자립사업을 해보는 거 좋은 뜻이었다고 생각을 하는데 실패만 했었어요. Ako na inisip ko, maganda naman yung layunin ko sa self-sufficiency para sa ating mission, para sa ating seminary, ngunit nabigo ako. 나중에 깨달았어요. 그건 하나님의 일인데 왜 내가 나서서 그럼 불신앙이거든. 그게 결국 깨닫고 하나님께 온전히 맡기고 엎드렸을 때 모든 문제 해결되어졌어요. At saka ako na lang naunawaan na pinangunahan ko pala ang Diyos, na kung pinagkatiwala ko lang lahat sa Kanya, naunawaan ko dun, nagsimulang kumilos ang Diyos. 물론 지금도 마찬가지예요. 현실은 자 선교사로 잠깐 한국에 나와 있지만 누구 도와주는 사람 없어요. 오직 나의 도움은 하나님뿐이에요. 그런데도 조금 거시기 한 거 있지요. At maging ako na panadala na dito ako sa Korea bilang missionary at wala akong sino man na inaasahan na magbibigay ng tulong sa akin. 그게 잘못 가버리면요. 은혜는 하나님께로부터 얻었는데 하나님이 지금 나와 함께 계시는데 내가 엉뚱한 데 가서 싼값에 나를 팔아버리는 우리 자신의 모습이 될 수 있다 그 말이에요. Kaya nga, dapat na tingnan natin ating sarili na ang tulong natin at lahat ng bagay ay nagmumula sa Panginoon. Kung hindi, ay ating ipagpapalit din ang ating sarili sa mababang halaga lamang. 나를 아무데나 팔아버릴 수 있는 싼 값이 아니에요. At hindi lang tayo basta kung saan ipagbibili ang sarili natin sa mababang halaga. 만물을 창조하시고 운행하시는 하나님이 우리 가운데 오셔서 내 모든 문제를 해결하시고 나를 사셨어요. 나는 가격이 하나님 가격이야. Yan ang Diyos na lumatas ang lahat ng ating problema at tumubos sa atin, ang halaga natin ay halaga na sa Diyos. 쉽게 말하면 하나님이 10,000페소입니까? 그럼 나도 10,000페소라 그 말이에요. Sa ibang salita, kung ang Diyos ay 10,000 piso, ganun din yung halaga natin. 그래서 하나님이 우리에게 천하보다 더 귀한 너라고 말씀하신 거예요. Kaya ang sinabi ng Panginoon, higit pa tayo kaysa sa buong mundo. 그럼 결론. 우리와 맺은 그리스도 언약은요. 영원하다는 것을 53절로 63절에 말씀하고 계세요. Sa ating conclusion, ang tipan ni Kristo na ginawa sa atin ay walang hanggan. 너희가 지금 바벨론의 포로로 잡혀와서 어렵냐? 그리스도만 오직으로 붙들어라 그 말이야. Ibig sabihin na panghawakan lamang natin si Kristo. 근데 이들이요 붙들지 못하고 고생 많이 했어요. Pero dahil hindi nagawa ng Israel na gawin ito, kaya sila ay nabigo. 그러나 에스겔과 다니엘 등을 통해서 해당 운동이 일어나며 이제 그리스도 언약이 오직으로 붙들어지는 놀라운 역사가 되어졌던 거예요. Gayunman sa kabila ng mga ito, sa pamamagitan ni Daniel at Ezekiel, sinimulan yung kilos na doon sa sinagoga, inapanghawakan tanging si Kristo. 그러면서 이제 이스라엘이 다시 예루살렘을 회복하도록 하셨고 그 이스라엘을 통해 그리스도께서 오셨던 거지요. At kaya pinahintulot na sa pamamagitan ng mga Israelita na ito ay maibalik nila muli ang Jerusalem at kumilos ang Diyos sa kanila. 그러게 이스라엘의 그 패역함에도 불구하고 하나님이 우리와 맺은 그리스도 언약은요 영원하다는 것을 지금 본문 결론으로 말씀하세요. At sa kabila ng mga kasuklam-suklam na mga gawa ng Israel, ay hindi nakalimutan ng Diyos yung tipan na binigay niya sa kanila nakaraan sapagkat ito'y walang hanggan. 오늘 보면 60절 보세요. 내가 너의 어렸을 때에 너와 세운 언약을 기억하고 너와 영원한 언약을 세우리라고 말씀하시잖아요. Sa verse 60, sinabi dito, gayon may aalalahanin ko ang aking tipan sa iyo ng mga araw ng iyong kabataan. 하나님께서는 이스라엘이 저질러온 가증스럽고 패역한 범죄에도 불구하고 과거에 그들과 처음 맺었던 언약을요 잊지 않으세요. At aking itatatag sa iyo ang isang walang hanggang tipan. Hindi nilimot ng Diyos yung kanyang tipan na binigay sa kanila na nakaraan sa kabila na kanilang mga matinding ginawa. 그들을 다시 회복시키시겠다는 약속의 말씀을 지금 주고 계세요. At kaya binibigay sa kanila ang pangako na sila ay papanauliin muli. 현실에 묶이지 마시고 이 하나님의 말씀 들을 귀가 열리시기를 바랍니다. Huwag tayo magpatali sa kasalukuyang kalagayan natin,
kundi sa salita ng Diyos tayo tumuon. 그러면 이제 해당 운동을 통해서 이스라엘의 그 제약을 이제 깨닫고 회개하고 이제 그들의 후예들은요 영원한 언약으로 갱신시켜 주시는 거예요. Kaya sa kabila nga ng mga ito, doon sa kilusan sa sinagoga, makikita natin na naibalik ngayon yung paghawak sa tipan ni Kristo. 그들의 후대들이 이제 뭐 에스더 왕비와 같은 이런 인물들도 나오고 이제 이 회당 운동의 결과가요. 스룹바벨 성전을 또 건축하게 하시고 이런 거예요. At dito rin nagmula yung mga individual katulad ni Esther at naibalik din yung templo ni Zerubbabel. 바로 이 영원한 언약에 대한 약속이 오늘 우리 가운데 그대로 이루어졌습니다. Itong walang hanggang pangako ng Diyos na binigay sa kanila hanggang ngayon ay natutupad sa atin. 옛날 이스라엘은 할례를 통해서 그리스도 언약을 붙들었어요. At noon, sa pamamagitan ng pagtutuli, andun yung paghawak nila sa tipan ni Kristo. 근데 우리는 육신의 몸의 할례 수준이 아니고 마음의 할례를 받아 마음에 새겨주신 그리스도 언약을 붙든 거예요. Ngunit ngayon, hindi sa physical na pagtutuli, kundi sa panloob sa puso natin, ay tayo ay tinuli at si Kristo yung iniukit sa atin. 이게 바로 영원히 지워지지 않는 언약으로 우리를 영원히 하나님의 사람으로 만드시겠다는 약속인 거예요. Ito'y pangako na tayo naging bayan ng Diyos at ang tipan na binigay niya sa atin ay magpawalang hanggan. 이 약속이 바로 예수 그리스도를 구주로 영접하여 믿음으로 주어지는 영원한 생명이에요. At walang hanggang buhay na ibinigay sa atin sa ating pagtanggap sa Panginoon sa Kristo. 그 귀한 열매가 바로 신약시대에 구원받은 저와 여러분인 줄 믿으시길 바랍니다. At ang walang hanggang bunga na ito ay tayo na makikita natin sa ating panahon ngayon. 그래서 오늘 본문에 나오는 음행한 여인에게요. 왕은 다시 한번 기회를 주세요. Kaya ilang hari, ang Panginoon nagbigay muli ng kanyang biyaya dun sa babaeng kumalimot sa kanya. 그토록 철저하게 폐역하지만 다시 회복하시겠다는 약속을 주신 거예요. Sa kabila ng mga kasalanan, andun pa rin yung pagpapanauli ng Diyos. 그래서 62절에 내가 네게 내 언약을 세워 내가 여호와인 줄 알게 하리니 그랬어요. Sa verse 62, sinabi, aking itatatag ang aking tipan sa iyo at yung malalaman na ako ang Panginoon. 하나님 자신이 직접 언약을 다시 갱신하여 주시겠다는 거예요. Ang Diyos mismo ang magpapanumbalik ng kanyang pangako o tipan. 그게 예수 그리스도를 통한 영적 이스라엘의 회복을 말씀하신 거예요. Ito yung walang hanggan, spiritual na pagpapanauli ng Diyos sa Israel. 이 여인에게 베풀어진 이 한량없는 왕의 은총이 곧 오늘 우리에게 베푸신 하나님의 은혜입니다. Nakita nga natin na ang walang hanggan, ang hindi masukat na biyaya ng hari ay binigay din sa atin ngayon. 솔직히 우리 자신의 모습을 가만히 이렇게 들여다보면요. 우리 안에 참 제약된 것들이 많음을 부인할 수 밖에 없어요. At kung talagang titignan natin, babalikan natin yung sarili natin, hindi natin mapagkakaila. Marami rin tayong mga karumihan o kasalanan. 그래서 우리는 날마다 자기 십자가를 지고 이제 주님 따라가는 거예요. At bawat araw, pasanin natin ang sariling krus at sumunod sa Panginoon. 사람들에게 보여지는 나 자신의 모습이 아니라 나와 하나님만 아는 내 안에 더럽고 추악한 죄성이요. 얼마나 많은지 몰라요. At di natin namamalaya na hindi yung sarili natin na panlabas na anyo, kundi yung dapat na makita sa atin yung Panginoon sana, kundi andun yung ating mga karumihan, kasalanan. 그렇게 추악한 죄인의 계수된 나를 하나님은 주 예수 그리스도의 보혈로 정결케 씻어주시고 그리스도의 십자가의 의로 옷 입혀주시고 우리를 하나님의 자녀로 삼아주셨어요. Kundi tayo ay nilinis na ng Diyos, tayo ng mga makasalanan sa pamagitan ng dugo ni Kristo at dinamitan tayo ng katuwiran sa pamagitan ng krus ni Kristo bilang mga anak ng Diyos. 우리는 이 은혜를 생각할 때요. 감사하고 말문이 막히고요. 부끄러워 어쩔 줄 몰라 해야 돼요. At kung titignan natin, pag-iisipan ng biyaya ng Diyos, dapat tayo paulit-ulit na magpasalamat at tayo ay
walang anumang masabit, mahiya tayo. 이것이 주 예수 그리스도 나와 함께 계신 주님 이 복음을 대하는 죄인된 우리의 정직한 반응이에요. At ito nga yung matapat na maging tugon natin bilang mga makasalanan sa mabuting balita ng Diyos. 우리가 이 그리스도 앞에 항상 서시기를 바랍니다. Lagi tayong tumayo sa harapan ni Kristo. 염려에 빠지지 마시고 잔머리 쓰지 마시고 오직 그리스도만 붙들 수 있게 되길 바랍니다. Huwag tayong mahulog sa mga alalahanin o katigasan ng ulo. Sa halip tayong si Kristo lang ang pangawakan natin. 그럼 우리 모든 것을 주님의 손에 온전히 맡겨드리면요. 주님이 주관하세요. Kung lahat ng bagay pagkakatiwala natin sa kamay ng Diyos, siya ang mamamahala sa lahat. 그래서 여러분의 모든 삶이 주의 성령 손길에 온전히 붙들림 바 되어 항상 임마누엘을 누릴 수 있게 되기를 축원합니다. Nagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa ang mga biyaya ng Diyos, sumayin yung mga puso at lagi kayong magpasalamat, magalak sa Panginoon. 기도하십시다. Manalangin tayo. 죄인 중에 계수되었던 저희를 사랑하사 영원한 언약으로 함께 하심을 감사합니다. Panginoon, salamat po kami na isang makasalanan at niligtas mo at binigay mo inyong walang hanggang tipan sa amin. 아직도 우리 안에 옛 불신앙 나중심이 불쑥불쑥 올라올 때가 많으나 날마다 주의 십자가를 지고 따를 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat sa pagpapala mo na bagamat marami pa ring pagkakataon na andun yung kawalang pananampalataya namin o yung paging sentro namin sa aming sarili, ay tinuturuan mo kami pasanin ang sariling krus at sumunod sa iyo sa bawat araw. 그토록 패역했던 이스라엘이지만 바벨론 포로로 잡혀가게 하시고 그 가운데서 회당 운동을 일으키게 하시고 거기에서 복음 깨닫게 하시고 다시 예루살렘 성전을 회복케 하신 주님 감사합니다. Salamat Panginoon sa kabila ng kinahantungan ng Israel, naging bihag ng Babylonia, ngunit napasimulan yung kilusan sa sinagoga, naunawaan muli si Kristo at ibalik ang templo sa Jerusalem. 모든 완성된 성경을 손에 들고 있는 저희들이 다시 이스라엘의 추악한 범죄를 뒤따르지 않게 하시고 오직 그리스도 오직 세계복음화에 방향 맞출 수 있도록 축복하여 주옵소서. Palain niyo po kami na naging mga ganap na templo, hindi kami sumunod sa ginawa ng Israel. Sa halip, gamit niyo po kami sa tayong pag-ebanghelyo. 혹시라도 이런저런 어려움에 또 쏟지 않게 하시고 모든 문제 주님께 맡기고 주님의 손에 모든 것을 맡겨드리고 주님과 함께하는 축복만 누리게 하옵소서. So, hindi kami madayan na anumang mga kahirapan, problemang darating, suko namin ng lahat sa iyo at maranasang kasama ka. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.